Ines Kailin ang Carpo 6, Nasa Kalasaw yung pinsang ko ngayon. Magtatari. Christian P. Nieto, Carolina Mendoza, Lord Kenneth Lumboy, Nagpaplano yung and the last one, Dali de Mesa, Ringwa Kabatan. yung HPG ko sa April naman doon sa San Carlos. Eh sabi ko kapag Ilang complete kapatid na pala yung to? requirements, ibigay na ninyo sa akin yung ano tayo. Yan, sabay-sabay na po tayo sa stage RPAP. for awarding the certificate. Ipat na naman truck driver. Eh, pareho sa nahawak ko yan. Isa-isa na lang yan. Ma'am Kailin, ikaw na bahala. Ilang araw, pangilan na yan? Next, get ready, Magasin Motor Vlog. Magasin Motor Club. Get ready. Pabro natin yan. Sila yung nasa SPG. Mga member ko. Ah, yun ba? SSP ko. Basta basta mag-seminar. O pwede. Pag mayroon. Kasi nagpapa-schedule kami sa Bulinaw si Tay Master. At ikino-coordinate na namin sa Next, may we call on Paitan Brotherhood Riders Yung Club. bagong upo ngayon na HPJ Director, bago mo na, papasa na sa laon yan. And again, sir, ma'am, thank you po. Kasama rin natin pati yung local LTO. Pwede. Sa seminar ko to. Lahat. Dagdag kaalaman sa protocol. Kaya sabi nga sa akin, dapat may 20% na para punta na lang kami dyan. Sige, sabi ko. Eh, yun sa ating DPRC, 5 na sila. Get ready, Road Gear Riders Club, Pangasinan. Nabuo ko na rin ng DDP. Again, get ready, Road Gear Riders Club, Pangasinan.